Isn't it? Oh. Oh. Hello! What is this? Wash your hands. Up. Very good. First one. Sige, sana eh. Tingnan ang picture ko sa Shoppee. This one. Okay, kayo siya, guys. Okay, kayo. Oni, ako ah. Sada kayo ba yun? May pa-pink, may pa-sky blue pa, may pa-green pang liston. Ay! Dahil mag-liston. Buang liston mo dahil. Buang. Blue tani! Supposedly. Uy, green. Rainbow. Rainbow ka, ayos na ba yun? Nga na dayang liston? Don't know. I think white siya ang nadigto. Pero wala ko nag-expect na buwang ang liston. Buwan nga na eh. Buwang dyan pita ang liston, oh. Sky blue. Nga, gaan siya. Lilay po color. Oo. Lilay dahil sa color. Lahit na siya. Nagtawa na ang size. Hindi ang partner. Malaan ka. Wala dyan din siya? Oo. 39. Ano pa, oh? Yung color ganito. Satisfied kay lahi-lahi siya. Like, ang order nato dito, Pareha, same color. same color siya, 3. Pero, pag-abot, paano yung okay rin eh. Pareho, wala like color kay ito. Hala, kani dito. No? Nabuang ka, ang suot. Okay ra, unta, okay ra, marag madala. Kani man, asam siya nga, color yun. Doon ko sa Shoppee. Dawe. May 5 dyan lang. Nagisi, uy. Diba sakot siya ba yun? Tsura na ko na ron. Ang ganyan. Nga na dyan na siya. Ano man? Nahugaw. Hago. Oo, nahugaw. Come back, be with me. I just wanna behold you.
to